Magandang umaga mga kalahing. Dito tayo sa Firm Spa ng Davao City. Mga kalahing, dito yung massage room. Dito tayo magti-training sa lower extremities part of the body. Ano lang tayo? Sa talikod lang, sa may paa. Yung therapist natin, yan. Yan. Si Ariel at saka model natin, Jonel. A few moments later. Okay. Yung Dapat kalahing nakaskilid yung kanan ko. naka-shorts yung client natin, no? Si model. Okay. Gagawin natin, unahin natin ang dripping. Ano sa'yo gamit si dripping? Anong gamit ng dripping? So, Pag. 2. Ano, Ariel? Sir? Anong gamit ng dripping? Dripping. Dripping is to provide comfort to the client and to provide privacy. But before that, nag-prepare pa si therapist. Yan. Okay. Palm press. Yan, ang palm press. Okay, tingnan nyo ang body posture ng therapist. Yun ang proper body posture. Parang nag-swing. Okay. It is also a part of the palm press. Palm. So, try massage muna ang palm. Kanami, magpamassage. Yan. Okay. Apply na sa oil. Never lose contact with your client, meaning palagi kang nakahawak sa client mo using effleurage technique. Kung mahina lang yan pag-apply, feed ring ang tawag niyan. Yan. Anong tawag niyan, Ariel? Sliding thumb. Sliding thumb. Ang pangalan niya, pinangalan lang niya according sa how you perform the techniques with your client. Okay. Sliding thumb. Yan. Sliding. Saan na? Fisting. Dapat hindi mabilis ang paggalaw ng mga kamay. Ang pag-apply ng mga strokes dapat kalmado lang para kalma din ang client.
transfer na si therapist sa harap ng client. Be sure na malayo yung kuan mo sa ulo ng client. Para decente talaga yung massage. Professional. Yeah, sliding thumb na naman. Sliding thumb is part of the Fleurage stroke. Hindi malito kung ano yung ginamit kanina, ibalik din ang paggamit sa pag kayo ang nakaharap sa client. Same strokes pa din. Siyempre, consider mo ang depth of manipulation, ang timing, or rhythm. Yan. Relax lang ang therapist para ma-relax din ang client. Yan. Tsaka fanning. Yan. Fanning. Bakit fanning? Kasi para paypay yung kamo. Kamay. Mga Bisaya pero nagtagalog lang ta para maintindihan ng mga Sign. Tagalog. Okay? Yun is still part of the Fleurage family, which is circle of 8. Yun, masarap yan sa mga lamig-lamig. Pabalik. Ang tawag niya Motion wave. Pit dressage. Pit dressage is to milk the muscle tissue. Circle of 8, pababa. Pabalik naman siya is Fleurage. Oh, sorry, pit dressage. Para siyang pit dressage is piga or to melt the muscle tissue. Ang ginagawa natin massage ngayon ay Swedish massage. Ano ang pinaka-common na massage? Ang Swedish. Okay. 3 times yung ginagawa ang circle of 8. Then pabalik with this 3 times din. Alternate hand. Okay, pabalik. Okay, what's the because? Same pa din ang process sa kabila, same pa din. So
So, skip na lang natin ha. Kaya same pa din yung process. Yan ba din? Hindi lang. Okay, continue tayo with Ariel Angelel. Dito tayo sa lower extremities, nakatalikod, no? So, yan. Forma pa din. Tingnan nyo ang body mechanics. Importante, masyado yan. Para relax kayo mag-massage, hindi sumakit yung likod. Kung pupunta kayo dito sa Davao, hanapin nyo ang Firm Spa. Just message us to our page, Facebook page, Firm Therapeutic Massage and Spa. Yes. Tapos dito tayo sa Tanampakan. Anong tawag yan? Shiatsu. Shiatsu naman is finger pressure or pressure point therapy. So may mga points tayo sa katawan. Okay, 3 repetitions din yan. Careful tayo sa client sa kanang draping, no? Para yung privacy ng client talaga yung uunahin natin, para hindi siya mabastos o ma-expose to the public. Lalo na yung mga massage sa park, kailangan talaga nila ng proper draping kasi maraming mga tao. And then ito naman isang effleurage. Observe nyo ba na ang pinakaunang strokes na gagamitin natin ay ang effleurage, no? Kasi maglagay tayo ng oil. Kung medyo mahina ang pag-apply natin ng effleurage, yun ang feathering, pero family also of effleurage. Effleurage naman is to slide or glide. Kaya yan, nag-gliding siya. Yan man is the sliding thumb. Nakita nyo naman yung thumb yan naka-slide. Sliding thumb. Yan. At the medial part, kasi medyo paloob. Yan, nasa 3 repetitions din. Common talaga ang effleurage sa Swedish massage. Kulang na natin ngayon, no? As you observe, ang kulang natin ngayon ay ang spa music, no? Hindi siya naka-on. Okay. Tapos maintain ang body posture ng ating spa therapist. Kung itatanong niyo po,
Itong tattoo ni Ariel, hindi yan tattoo, hina lang yan. Hina lang yan, mga 2 days mawala lang yan. Atik-atik ra ba? Atik-atik. Atik-atik kaya pray nung natso. Okay. Floraj. Then sliding thumb. Kunti lang strokes ang in-introduce natin. Marami kasing klase ng strokes, pero hindi natin yan ma-apply sa iisang oras. Kasi kung i-apply natin yan, parang nagmamadali tayo i-apply yan lahat. Mabilisan. So, hindi siya makakalma ng stress na client. So, kailangan talaga na timing lang talaga yung kagod. Relaxing ba? Okay. Fisting. Fisting niya is anong tawag niya? Parang crooked fisting. Parang crooked fisting, no? Hindi siya straight ang pag-apply. Para siya zigzag. Okay. Yan ang Mount Venus. Mount Venus dapat naka-mount. Bukid talaga yung forma ng kamay. Papansin nyo, 3 repetitions po tayo, no? Each stroke. And then palmar and slicer. Palmar and slicer. Okay, effleurage. Yan, palmar and slice. Yan, slice talaga. Yung gastrocnemius muscle, soleus muscle, yun ang pinaka masipag na muscle sa paa, sa lower extremities, sa leg. Yan, sa leg. Kasi ang paa sa Bisaya kaning sa ibabaw, paa. Ang leg ba paa? Iwan ko, basta leg yan. Yan, okay. Okay, before you apply to other strokes, gawin natin, mag-effleurage tayo muna. Yan, alternate squeezing is a part of the Pitresage family to milk the muscle, lalo na yung tight muscles, no? Gamit yan siya. So, ang ginagamit natin ngayon na strokes, kasi there are 5 basic strokes of Swedish massage. Effleurage, Pitresage, vibration, the taputment, and the shaking. Hindi ko nagkamali, shaking. Pero ngayon, ang ginagamit ng natin na strokes sa Swedish massage ay ang effleurage at saka Pitresage. Common kasi yung effleurage, na.
Mamaya daw sabi ni performer Ariel, sasayaw daw siya ng macho dancing. Visit na tao. Ayan. Okay. 3 repetitions ulit. One of the syllable daw to siya na therapist, sabi niya sa spa, hinahanap-hanap ang hagod niya. Ayan. Nakatulog na ang model, oh. Iyawas mo. Kaning model na mo ni mo Piolo Pascual dere. Pero magtalikod murag si FPG. Gatubang ani Piolo Pascual ni. Magtakilid murag si probinsyano. Na short lang ang ilong. Okay. Yan. After na massage, punasan mo ng dry towel ang client para at least man lang makuha yung mga oil sa katawan, no? So using small towel. Puti yung ginagamit natin sa spa para makita talaga yung yung itim, bakas ng itim. Okay, tapos i-drape ulit. Then warm up. Bago mag-proceed sa kabila. Okay, yun naman is taputment, no? Ito na ang taputment. Ika-third na ginagamit natin na stroke sa Swedish massage. Thank you so much, Ariel and the model Junel from Firm Spa, Davao City. Mga kalahing, yun na muna ang ituturo natin. The whole body, whole back massage, no? So nakatalikod lang muna yung ituturo natin. Thank you so much. Thank you so much. And please subscribe our YouTube channel, Kalahing Vlogs, and JR Musicality. Lahat ng cover niyan, content niyan is puro mga song covers. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye.